natin ayaw umandar. Natin na neutral natin. Baka ganito yung mangyayari sa owner nyo. Ayaw umandar ng owner. Ito lang yung problema nya. Subukan natin i-start. Ba ayaw? Wala. Ayaw mag-start. Walang connection. I-check nyo yung ampere gauge nyo. Putol. Sa ampere ang problema. Ampere gauge. Yan o. Putol ang connection ng ampere gauge natin. Walang supply na dadaloy sa ating sasakyan para mag-start, magkaroon ng ignition. So pag nakadikit to, bukan natin idikit. Ignite natin. Ayan. Pinagdugtong ko na lang yung dalawang connection ng ampere gauge. Ayan. Tanggalin na natin to. Ayan o. Balutan na lang natin ng tape para safety. Tapos start na natin. So ayan na, natipan na natin. So, ito tabi na natin to. So, wala na silbi. So kanina walang redondo. So ngayon ay dugtong na natin tong connection ng ampere gauge. Susin na natin. Diba? Andar na. Ito lang yung problema, yung connection ng ampere gauge. Yun lang po. Paki-share na lang at paki-subscribe na ating channel kung sa tingin nyo na natutunan kayo sa videos ko. Yun lang po, magandang araw po sa ating lahat.